Ngayon lang ako mga idol nakasama na nakahuli na ganito alimango. Mga idol oh. Jackpot mga idol. Kahit konti lang yung isda kami. Konti lang yung huli namin isda. Dito kami nakabawi mga idol oh. Sapat na. Kasi mayroong alimango. Isda, pang-ulam na lang. Ada na. Ala. Wag. Bawa sa baludo. Ang lalaki ng mga alon mga idol. Yan mga idol, magandang hapon pala sa inyong lahat. Lambat na naman kami. Doon na yung lambat namin. Nakariya na. Mag alas 4 na pala mga idol. 7 minutos mag alas 4. Dalawa lang kami mga idol ni Idol Imor. Wala si Idol Tata, may trabaho. Shout out na lang sa iyo Idol Tata. Mag-ingat ka dyan sa trabaho mo. Kahapon pala mga idol nag-layout sila kahapon, hindi ako nakasama. Nakadali sila kahapon ng malaking alimango. Idol lang, lalaki ngayon ng alon no. So idol, shoutout pala sa inyong lahat. Salamat po sa panonood palagi ng aking mga video. So yan mga idol, hindi pala ako makapag video pag hila namin ng lambat kasi walang taga video. Dalawa lang kami kaya mga view na lang ang makikita nyo, mga view. Tapos kung may swerte mamaya papakita ko na lang mamaya mga idol. May swerte bali mamaya na lang ulit mga idol. Sana makaswerte kayo mga idol. May naglabo man na dito. Din kakulop naglabo ang lahing. Naglabo ang lahing dito. Sige, pangalay. May lahing daw dun banda may dun sa may bunuan. Sa may bunuan banda. Dito gud na stabi. Natong na rin. Ano kaya siya kay kung sa imo to pa di. Siblet tumaputok. Sino natingan si Kan? Padiyuying. Lamba-lamba. Pero man ka hugos na lari sala. Usala. Kay kung sir nga kay kung imo to pa di pukot pa di. Dali to kay laba man natin. Naman nga niya pukot nga medyo bahol. Wang god, namo po man tindog. Ini mo kay tas-tasan o sa kado pa. May dano. Ana, Pukot nimo. sobra. Sobra. Kita ulit ano nga daw. Dir na unat. Oo. Dupaha daw, sobra tong kon. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Mga idol, nakadali kami ng alimango. Ayan, dali kami mga idol. Ang laki mga idol oh. Grabe. Pangatlong area na kami mga idol. Yun yung focus namin. Sus, wala. Miss na mga idol, konti lang oh. Meron din lahing. South con tails ang alimango yung ginropog. May malaking kaming balanak mga idol. Mga idol oh, dumidilim na. Malaking alimango mga idol oh. Mga 6 gramos 7. Size ano? 6 gramos mga idol. Tambok ini.
Tambok nga ni eh. Interesad to nga hamon sa tinamon. Ano yun, narakpan? Tambokin na na. Duhol at itong nga to, kanda bots. Oo ah. 3. Mga idol oh. Jackpot mga idol. Kahit konti lang yung isda kami. Konti lang yung huli namin isda. Dito kami nakabawi mga idol oh. Sapat na. Kasi mayroong alimango. Pan. Isda, pang-ulam na lang. Dire klarong barko. Barko mga idol. Parang ba dito? Ayan oh. Bali, sa pangalawang area ito mga idol namin nahuli na alimango. Ayan oh. Ngayon lang nakahuli ng ganito kalaki mga idol na alimango. Ngayon lang ako mga idol nakasama na nakahuli na ganito alimango. Umaya na lang mga idol. Pit ko na lang kayo mamaya. Sinisya na kayo mga idol. Hindi ko pinapakita yung paghila. Kasi walang taga video. Mga idol ay. Uuwi na rin kayo mamaya mga idol. Pagtapos namin maghila. Umaya na lang mga idol. Stay tuned lang. So yun mga idol. Pauwi na kami mga idol. Doon si Lutero. Kasabay namin. Pauwi na kami sa lugar namin mga idol. Medyo nakadali din kami ng pang-ulam. Kahit pa paano. May pangbenta na rin mga idol. Ito pala mga idol yung huli namin oh. Medyo nakarami din kami ng alimasan. Saka balanak. So sumerte kami mga idol sa panghuling hila Marta Maria. So yun mga idol. Salamat po sa panonood.